YouTube channel. It's your TV. So today's video is another tutorial, YouTube tutorial ulit. Ayan. So please do not forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa aking bagong videos. Ayan. So our tutorial for today is kung paano kumuha ng mga YouTube background music for free without copyright. Ayan. Here's my tutorial. Easy steps lang ito at less hassle. It's only on YouTube Studio. So you must have this app, YouTube Studio. So please keep on watching and let's get started. So, open natin ang YouTube Studio, tapos punta tayo dito sa may icon ng music. Ayan, click natin itong icon ng music. Pagkatapos ay mag-open na siya, tapos ito yung makikita mo. Ayan. Pwede ka ding mag-search ng mga sound effects dito. Marami ding sound effect. Ayan. So, pwede kang mag-search dito. Depende sa genre nga iyong pipiliin. Ayan. Pagkatapos niyan, ay pwede ka na mag-play para marinig mo kung okay ba. Tapos, click mo yung download. Ayan. So, pagkatapos mo ma-download, makikita mo yan sa taas ng iyong phone. At yun, very easy at very simple lang talaga ang pag-download ng music without copyright. So, ayun na nga guys, as you can see, it's very easy talaga at marami ka pang mga choices para sa mga music mo, sa mga background, at sa mga sound effect. Ayan. So, I hope you like this video and please do not forget to give me a big thumbs up and do subscribe and comment down below kung ano pa mga gusto nyong content for our next video. So, that's it guys. Thank you and God bless.